Good morning mga ka-travel. So ngayon, araw ng Sunday, February 21, 2021. So ayan, biyahe na naman tayo ng Bicol ngayon. Kaya samahan nyo naman ako sa aking biyahe. Kasi yan, Manila to Bicol na naman tayo. Time check pala natin is 2:55. So anong oras kaya tayo makakarating doon? Siguro, basta hapon, hindi natin matansya. Sabagay mabilis naman ang biyahe ngayon kasi Sunday. So ayan, biyahe naman tayo, kaya samahan nyo kami. Let's go! Tara na mag-travel kahit saan mo man gusto. Jo Marian TV. Yun mga travel, so ngayon biyahe naman tayo ng Manila to Bicol. So bago ang lahat pala, marami kasing nag-comment sa channel ko na kung nagsiservice daw ba ako, naghatid para Manila to Bicol, Bicol to Manila. Yes, nagsiservice po ako. Basta yan, PM lang po kayo dito sa aking FB page. Yan, para mapag-usapan natin kung pa-schedule kayo ng booking or yan, service. At kailangan pala is for passenger lang tayo. At kailangan sumunod din tayo sa protocol. Kailangan natin ng requirements. So ito yung kailangan na requirements na i-produce natin para makauwi tayo ng Bicol, hindi lang Bicol, kung saan mang probinsya or probinsya na pupunta kayong Manila na kailangan ng travel authority. Unang-una, kukuha po kayo ng barangay clearance. Pangalawa, medical certificate. Pwede yun sa health center ng barangay nyo or sa private hospital kung dito sa Maynila nag-issue din sila. At sa iba naman, kailangan ng certificate of acceptance. Sa iba naman hindi. Meron ding LGU na kailangan 14 days quarantine ka muna sa Manila na bago ka nila bigyan ng medical certificate sa barangay clearance. Pero nakadepende na yan sa LGU kung saan. Sa iba naman hindi, basta okay na yung requirements mo, issue ang kanila ng travel authority. At pataos pala noon, pag nakuha nyo yung barangay clearance, medical, dadalhin nyo siya sa police station na malapit para ma-issuean kayo na katulad nito, yung may nakalagay na COVID Shield Travel Authority. Yan. Pag na-issuean kayo nyan, yun ay pinakang gate pass para makauwi tayo ng probinsya, kasi sa checkpoint at pagdating niya sa mga LGU, yun ang hinahanap. So yan, biyahe na tayo at nandito na tayo sa Calamba Toll Plaza. Yan, bali paakyat tayo ng zigzag road ngayon. At dito pala, pag aakyat ka, laging priority yung paakyat. Kasi iniwasan nilang mabitin. Yan, kung napapansin nyo, maraming tao, anytime ka dumaan dyan na nagsisinya sila at inaalalayan nila yung mga dumadaan. Basta priority yung paakyat, yung pababa, pinapahinto muna nila para mabigyan ng buwelo yung paakyat. Yan, so bali paakyat tayo dito sa zigzag road sa Timunan. Ingat-ingat lang tayo at pagdadaan tayo dito, yung tamang takbo lang at yung kaya lang natin kontrolin yung ating manibela. At kung mapapansin nyo, yan, dapat nasa kanan tayo pero nasa kaliwa tayo kasi para may buwelo. Kung saan nagiging baliktad yung posisyon ng sa kalsada pag duman tayo dito.
Ayan, para priority kasi lagi yung paakyat. Kaya itong mga tao na nag-guide sa Sinyas, anytime na dumaan ka, nandyan sila. Kaya kung meron man tayong konting barya o kung ano man may bigay natin, ayan, talagang tulong na yan para sa kanila. Bigyan natin sila na konting pakonsuelo. Yun, pagkalapas natin ng Gumaka, may nakasabay tayong overloaded din na sasakyan. Madalas nakasabay natin overloaded na truck o kung ano man na sasakyan minsan yung mga nag-ahatid. Ngayon ito, kakaiba, overloaded na kotse. No, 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 no. Yan, so finally pasok na yun ng Bicolandia. Ayan, welcome to Bicolandia. Nakapasok na tayo. At dito sa unahan, ayan, turn right to Quirino Highway na tayo. Ayan, mabilis-bilis yung naging biyahe natin ngayon kasi linggo, wala gaanong traffic. Through the highways till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. At ngayon, nandito na tayo sa Naga City. Yan, medyo muulan, maambon, kaya ingat-ingat lang sa pagdadrive kasi madalas ang kalsada. Ito yung Robinson's Place, Naga. Yung nasa kanan natin.
Sleep till I come home. Dream of something sweet. I won't be there soon to wake you so discreet. Yan, so bali malapit na tayo sa checkpoint. Ito yung border ng Albay sa Camsor. Bali diyan tayo istapin at escortan papunta doon sa profiling facility ng Albay. Kaya hinto muna tayo dito sa checkpoint. Yan, so nandito kami ngayon sa checkpoint sa Pulangi. Yun yung checkpoint. So bali antay muna natin na na yung escort papunta ron sa barangay Tula-Tula. Kaya waiting muna tayo ng mga kasama. Nandito pa kami nag-aantay ng escort puntang Tula-Tula. Ayan, kung saan sa border ng Albay at Camsor. So nakapasok tayo ng Albay. Hindi tayo makakalit dito hanggat wala yung escort papuntang barangay Tula-Tula. Kaya ayan, naantay muna natin yung mag-escort sa atin papunta doon. Ayan ay yung escort naming pulis papunta ron sa barangay Tula-Tula kung saan profiling. Pinatagal ng pinatagal, kakaantay. Pero okay na, papunta na doon. Finally! Yan, nakarating tayo dito sa profiling facility. Dati quarantine facility, ngayon profiling facility na lang. Bali, dadaan tayo dyan para i-profile. After nyan, didiretso tayo sa LGU kung saan tayong bayan na sakupan. Basta sakop ng Albay, lahat tayo dadaan dito sa profiling facility na to. So nandito na tayo sa profiling. Ayan o, doon. Dito sa barangay Tula-Tula. Antay ko lang yung mga kasama ko kasi nakaano sila for profiling. Yung driver kasi hindi na makasama. Kaya antay ko lang sila makuha yung certificate. Ayan. So doon sila, doon yung profiling. Ayan, doon sila ngayon. Doon yung parking namin. Ayun, doon. Konti-konti lang kami ngayon, dati sobrang dami. Nakuha na namin yung certificate, graduate na. Punta na kami doon sa RHO. Okay, so yan, after natin doon sa profiling, diretso na tayo sa ating LGU. And maraming salamat uli sa pagsama nyo sa aming biyahe. Kahit yung ibang lugar di ko na nakunan, kasi pag ginawa ko pa ng video yun, masyadong mahaba na yung ating magiging video. Maraming salamat and God bless sa ating lahat.